So ito, nag 7-Eleven muna tayo mga kachilax. Ayan, nagpa diesel na rin. Ayos muna ako ng mga bubot ko dito. So yun, so maya maya pupunta tayo kay paring Noel para anuhin ng para may vlog ang kanyang mountain bike at ang kanyang kotse, if pwede. So mga kachilax so antay-antay lang tayo ng konti kasi may mga ginagawa pa si paring Pitts mga kachilax So mamaya na ulit mga kachilax. Ayun mga kachilax, no pre, ang tingin mo? Ang lupit no? Ang lupit talaga, sobra. Ang lupit nung yung road bike ni paring Noel. Kita naman masabi. Wala akong masabi kundi Kita nyo, galing. Ang sarap dalhin mga kachilax. Oo. Tapos parang alam mo yun, kung ika nga parang sa mga motor pre, parang high-end. High-end siya. High-end na mga sasakyan no? Talagang hindi mo alam anong nangyayari dahil ang sarap dalhin Hindi lang tayo masyado sanay at saka dami sakyan dito Sa amin, walang pag sa atin yan, maligan nila. Oo. Dito parang dito pag jump start, alam mo naman, hindi naman tayo talagang bikers, di ba? Kundi lang tayo, bike enthusiasts, tsaka bike lovers tayo. So okay na muna sa ngayon yung ganyan. Yes. Saka siyempre, hindi namin lugar to kaya tapos road bike pa. Kung mountain bike yan, medyo kaya carry. Medyo hindi sanay sa road bike dahil ang taas ng no? Taas ng sa seat post Ang taas Yun lang. Hindi, ganun talaga pare. Pag road bike, talagang mataas talagang ganun talaga. Hindi ka pag mountain bike, talagang chill ka lang. Hindi, talagang. Oo, nakagaling na. So maya mga katilak, tingnan naman natin ang kanyang mountain bike. May sensor din. Oo. Ito, yan. Ang preno niya, ano ba ito? Yung kayo na sinabi mo. Tegra. Hindi, yung Shimano? Shimano. Yung hydraulic. Hydraulic disc. Hydraulic na to. Ito mechanical na. Mechanical pa rin siya. Ito mechanical. Pero ang preno niya, disc. Oo, sa disc na. Hindi na. Yung parang cable type Hindi na rim brake. Hindi na rim brake. Naka-disc brake na. Oo. Gaan din, Oo, magandang to. Yung Paxstar ko pre, medyo mabigat-bigat pa. Yun, tubeless Ayoko nang makapalang gulong Ito ko Ayaw mas mo. manipis. Kaya lang Tama lang. para meron siyang speed. Anong sukat yan, pre? 29. 29. 29er. Yung yung nipis niya, yung nipis at kapal niya. Itong gulong? Oo. Kabisado mo? 700 by 35. 700 by 35. 35 o 38? 35 yata. Ang 38 pre. Ay, 38 pala. 38. Pero yung kanyang stock pre, 38 pala. mas makapal pre no? Ha? Yung stock niya mas makapal. Oo. Kinanipisan mo lang. Kaya nipisan ko lang para meron siyang speed. Pagka mas makapal ba, mas Bagal. Mas bagal. Mas mabigat din ba? Mas mabigat pa, Okay. Hindi kaya na medyo mas manipis. Kung gusto mo ng speed, Okay. magnipis ka ng gulong. Ano ang tawag dito sa mga yung may kurba na na handlebar? Yung may mga tawag diyan, di ba? Meron straight handlebar. May tawag sa kanito, di ba? Yung parang pag Ang lang dyan, lang yan ang tawag lang dyan, alloy riser na turbative. Kurba ba? Turbative. Bali, anong brand to, pre? Turbative, ito yung brand niya. Ito naman, pre, Ano lang niya yung sticker lang yan. Hindi, pinaka ng turbative yan. Yung gawa ng mga Turbative. Pulse. So kung saan, ito yung brand name, Turbative. Tapos yung gawa ng Turbative, Pulse Peller. Parang pre Abroad. Italy ba? Italy. Parang Italy Imported. Imported, Ganda. Turbative, guy,
Mga kachilax ang ano, ang kanyang handlebar. Ayan. Hit. Tapos ang kanyang preno ay ano, naka-Shimano na yun, Shimano shifter. This na, pre. So 3x8 ang speed niya. 3x8 mga kachilax. Tapos ang kanyang frame ay Scott. Scott. Ganda. Ba talaga pagka ano? Tapos ang ano, Ang kanyang- Mountain Peak. Mountain Peak naman ang kanyang fork. Wow. Yan. So yung fork niya ano lang, hindi ka kumano. Hindi terno ng Scott yan. Oh, I mean hindi ka kumano ng mga hydro, yung ano yung may shocks. Ay, mabigat yun eh. Mabigat yun. Kasi hindi naman ako kay trail. Pagka mas maganda sa trail. Sa trail yun, yung meron shock sa harap. Oh, hindi mo mga shock. Yung sa akin kasi, pare, yung Paxter ko may shock siya. Pero mas mabigat pala yun. Mabigat yun. Okay. Kung road ka lang, road ka Oo. lang, mas maganda na itong ganitong fork ko para Oo. Mas magaan. mas magaan, mas mabilis. Okay. Pero kung nagte-trail ka, ang kailangan mo talaga dyan, yung may shock. Oo, may shock. Yes. So yun, marami tayong natutunan kay paring Noel, mga kachilax. Testing na. Ayan. O sige, drive ko ulit pre. Ito, test drive ni paring Pitch. Pare, pag dada ka pre, badiskas. Gilid ka lang, pre. Ano pre, anong feeling? Magaan? Not your typical no? Not your typical mountain bike? Ikaw lang lambot sila. Oo. Magaan ka, no? Ako sa mountain bike. Ikaw naman. Dito pre parinig mo lang. Ganun. Oh, yan. Naka-on na yan, naka-on. Dito lang hamak mo. Teka. Ayan. Oo, sige. Ano ba size ng bisikleta mo? 29er. Ito 29. Yan ang tama. Ito tama ang size mo. 29er. 27. Oo, tatlong klase kasi yan eh. 26, 27.5, 29. Ito pinakamalaki 29. Yan ang tamang size mo. Tamang size. Okay, pre. Test drive na. Yan, yung mga kachilax, oh. Nagbabay ka na si pare namin. Yan. Tinesting niya na ang mountain bike ni pare Noel. Kita nyo naman, ha? Oh. Chill lang pagbabike niya. Oh. Ayun na siya. See? Magaan ka, pre. Galing. Yan na siya, oh. Sakto kay Jovel, no? Oo. Laki, no? Laki. Yan, mga kachilax. So, yan, oh. See? Oh. Ito na yung sa mountain bike. Ayos naya ako sa mountain bike. Oh, di ba ang gaang? Galing, no? The best talaga. Yes. Parang mapapa-upgrade ako nito. Magpapa-upgrade ka talaga. Ka na. Para pala sa akin, di paring Joel. Sa di paring Noel. Galing. Mas magaan pag manipis, di ba? Oo, mas magaan. Kasi ang gulong malaki. At nakapal. Kaya nga. Ako na ito mabigat eh, malaki gulong. Nagpalit na yung gulong, yung manipis. Sige pre, ganun. Galing. Sarap, no? Yung mga chillax, so testing naman natin yung mountain bike nila. Galing. Galing nga Ang gaan lang mga kachilax, talagang easy ride ka lang talaga. ba talaga pag branded, saka pagkano kakachillax yung Yes. tipong inano mo, yung Hindi lang ko sa moto eh. Nananalo lang kami ng kanila. wow, okay. Ganun talaga mga chillax, lalo pag binodify mo yung yung bike mo. Kasi napapaganda, alam mo yung katulad niyan, yung gulong, pinanipisan mo. Yun. Kaya alam mo yun, lalong mas mabilis. Tapos alam mo kung ano yung gagawin mo para maging mas magaan. Yun. Hindi man siya carbon loading, alloy siya. Hello naman. Pero si paring Noel, alam niya yung diskarte Alam mo paano. para gumaan at para bumilis yung kanyang
pagbibisikleta, mga kachilax. Kaya, no? Bagay, sige. Winner. Winner to si... Si pare namin na si Kilax namin kaya magpapabrid ka rin. Oo, bahala na. Kung may pera, may budget pa. That's the problem. Kaya nga. Kaya let's go. Sa gym tayo, pre. Napaganda pa eh. Oo. Pwede ba i-vlog yung burgo? Titignan nila yung loob. Pwede ba i-vlog para yung burgo? Oo, sige pre. Kunan mo ng kunan doon. Kilala kami doon. Libre yata parking dito, no? Meron, 20 pesos lang. Fix siya. 20 pesos. Fix parking, fix. Hindi, 8 hours yata yun. Hindi Ayos. babae diba? Left turn pre, o dandan. Diretso dito. Pero lahat ng bawal Ginagawa. Lahat na kayo, bawal din yun. No. Exam na yun. Exam. Madali naman yung exam. Mahirap. Puro English sa tanong. Kasi nag-exam na ako eh. Ay, check mo yung sulat doon. Sign lang ang mga sign lang naman ang i-exam dyan eh. Yung left turn. Hindi ganun pre. Puro situation. Madali lang yung situation. Nakasagot ka? Dito na para ikot ka, tapos dun sa tabi na CRD. Nakasagot ka? Oo. Pasado nga ako, 64%. Nakita ko sa'yo. Ikaw pa na pasado, nilalo na kami. Kaya lang pala online. Online. Online na pre, online daw. Online na ngayon. Pero meron din on-site. Kaya lang, gusto ko na online. Kaya sa akin, expiration ko pa, 2024 pa eh. Kami ni pare Hindi, doon tayo. Ayun, sa katabi ng Yung CRB pre, doon tayo, di ba? Oo. Yun pala. Kaliwa. Dito? Yan, yung CRB. Gusto mo dyan? Talaga gusto mo ha? Gusto mo talaga sa CRB pre ha? Dito, para mas magaling makalabas. Pwede dito, pwede doon. Pero para masigat eh. Okay, ayan no? Kanan, no? Sa kanan, papasok mo lang no? Gusto ni pare, katabihan doon sa CRB eh. Pre, nasikipan ka lang eh. Di para inano ka lang, di ba? Para tapos wala ka lang pinapirap. Pare, diretso baka palingga na naman. Diretso ko para ito Kaya ni Pedro yan? Oo, kaya nga niya ipaling. At, ano yan? Expert yan. A1 driving. Legit. Driving yan, Legit A1 driving. So yun mga kachilak, papunta na kami nito after nitong pag-park, papunta na kami sa Burgo. So ito yung continuation dun sa road bike walk around review namin. So till here, this is Well Esquila. Stay safe and God bless.